At makakapanayan po natin si Administrator Hans Leo Cacdac ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA. Administrator, magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi po ka-Eli, sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Opo, at aprobado na po yung 7-day quarantine para sa mga nabakunahang individual sa Pilipinas na makaalis na at makabalik ng bansa. Paano po yung mga nabakunahan naman sa abroad? Ano po yung mga panunutunan po rito, Attorney, Administrator? Opo, pareho pa rin po, which means pagdating sa airport, sila'y dadalhin sa hotel quarantine facility at on the 7th day of stay in the quarantine facility, hotel quarantine, sila po ay sa swab test at kapag sila ay negative sa PCR test result, sila po ay iuwi na ng 10 araw. Opo. So ano po update natin, Administrator, naman sa mga umuwi o repatriated OFWs? Ilan na po ba sila at may mga uuwi pa po ba? Sa ngayon po, 570,000 ang nakuwi sa kanilang mga home regions at patuloy lang po. Tansya natin mga 1,200, 1,300 ang lumalapag sa NAIA na OFWs kada araw. Opo, so nadagdagan po ba yung ano na... OWWA, no? Kasi yung po yung hiniling sa DBM dahil sa gastusan sa quarantine ng ating mga kababayan nagbabalik bansa, yung pondo po ninyo. Pumapasok na po yung supplemental funding natin, mga 1.2 billion po ang pumasok na po mula sa DBM. Papasalamat tayo. Mukhang hindi po isasabay-sabay yung 5 billion na inaprobahan ni Pangulo. So 1 billion na po ang pumasok. Opo. So, Administrator, malaking kabawasan po ito sa gastusin ng OWWA, ng gobyerno, yung pagpapaikli ng quarantine, ha? Yes po, malaking bagay po yan. Kaya lang, yung kailangan ko lang i-emphasize sa ka-Eli na yung 7 days na sinasabing fully vaccinated, yun po mga nabakunahan sa Pilipinas. Hindi pa po kasali dito yung nabakunahan sa abroad. Kaya hindi po siguro ganun para karami pa ito. Bagamat kahit pa paano ay makakatulong din. Opo. Okay, so yung mga nabakunahan sa abroad na uwi rito sa Pilipinas, na OFW, 7 days din po ang quarantine, paano? Yung mga umuwi po na Pilipinas na nabakunahan po dito sa Pilipinas, doon po nag-a-apply yung 7 days, pero yung mga nabakunahan po, yun po yung 10 days. 10 days, okay. So, yung mga alis din po, no, Administrator, na bibigyan daw po sila ng yung brand na talagang kinikilala ho sa abroad. Ano po? Ano po? Yung mga papaalis po, yung mga seafarers at mga OFWs na kinakailangan na yung bakuna, yung kinikilala ho na brand ng vaccine. Opo. Ito po yung sinasaayos pa kung anong, ito po talaga ho ay patuto pa rin kasi medyo hindi rin ho tugma kasi sa ating patakaran na huwag mamili ng bakuna. Opo. Kaya't hindi pa ho pinalito sa ganang amin na kakausapin pa ho yung mga manning agency at saka yung mga pamahalaan na sangkot dito. Halimbawa kung EU, kung European Union ito ay kakausapin muna patungkol sa para ipaliwanag din yung konteksto natin na kasi sa atin ay hindi lang naman yung bakunang gusto nila ang nananaig eh. Mas marami tayong bakuna eh. Brand ng bakuna eh. Kaya kailangan ipaliwanag pa siguro to sa mga ibang pamahalaan na nagsasabing kailangan piling-pili sa certain brands lang tayo. Kawawa naman po kasi tayo kung ganon. Apo. Administrator, sa panghuli po, ilan na ho ba ang inyong bilang na mga OFW sa mga Pilipino manggagawa ang naapektuhan nito pong pandemya simula ho ng maranasan natin at yung mga nakauwi ho rito? Ano po ulit, sir? Ilan na po, Administrator, yung talagang naapektuhan? Meron ho ba kayong datos na mga OFWs na naapektuhan ng pandemya na pilitang umuwi dito sa Pilipinas? Yun nga po, ang bilang natin ay mga 570,000 po ang nakauwi na mula pa nung Mayo 2020. Sigit ko munang siguro mga 500,000 dito ang umuwi ng dahil sa COVID. Kasi yan po rin po ang bilang ng mga beneficiaries natin sa financial assistance eh. Ayun, apo. Okay, so Administrator, salamat po sa inyong oras muli dito po sa NET25. Magandang gabi po sa inyo. Maraming salamat kay Eli sa inyong tagapakinig, tagapanood. Salamat din po. Apo, salamat po. Yan po si Administrator Hans Leo Cacdac ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA.